natin yung mga ginagawa nilang mga lantern dito. So ngayon umaga pa lang, kaya hindi natin makikita yung mga ilaw nito. So mamayang gabi babalik tayo dito para makita natin yung mga ilaw nila. So abangan nyo mamaya guys. Ito yung mga tinitinda nilang mga lantern dito. Yan. Patatagpuan nito sa sa Dao, malapit sa bus terminal. Papasok to ng NLEX. So ito yung kanilang pangalan, si Rico and Ann. Babalik tayo dito mamayang gabi para makita natin kung gaano kaganda. So abangan nyo na lang mamaya guys ha. Ito yung mga binibenta nila mga lantern dito. So ayan, napakaganda oh. Magandang mga ilaw. Gusto nyo bumili, punta na kayo dito sa may Dao. Malapit lang sa may NLEX to. Ayan pala yung 4,500 kada isa niyan. Yung medyo malaki niyan. Yung maliliit may mga 1,400, 1,800. So ayan, napakaganda oh. Yung price pala nito, yung malalaking niya 4,500 ah. Yung medyo maliit may 3,000, 2,500. Yung sa may maliliit. Ayan. Yung may helicopter na yan, 2,500. Dahil Berna, marami na nagtitinda ngayon ng mga lantern. I-share ko lang sa inyo ha. Ito yung pagawaan dito sa may sa may Dao.
yung bumili nito, malapit lang kayo sa may Tao. Punta lang kayo dito. Papunta lang ng LX to.